And now, it's time for SPG, as in Super Pack and Earn Secret Files. Hindi ako nakapagpigil. Ipinasok ko yung kamay ko sa loob ng shorts niya. Itago niyo ako sa pangalang Captain Barbell. Masasabi kong isa akong lalaking habulin ng mga babae. Kulang na lang, pati aso ay habulin ako. Dahil sa lahat ng halos napakinggan ko sa mga nagpapadala ng kanilang SPG secret file, merong look-alike. Magpapahuli ba ako? Ako din merong kamukhang artista. Hindi lang dito sa Pilipinas, kundi pang-international ang dating ko. Ang sabi nila, kamukha ko daw si Chris Evans, o mas kilala sa tawag na Captain America. May lahi kasi ang tatay ko. Ang pinagkaiba lang namin ni Captain America ay di hamak na mas matangkad lang siya. At dahil sa aking angking kagwapuhan, inaamin ko, marami akong napapaibig. At isa akong Hokage. Hanggang sa dumating ang isang araw, merong akong na-meet na babae. Diniskartehan ko. Niligawan ko siya. Itago natin siya sa pangalang Wonder Woman. Sobrang ganda niya. Sobrang sexy niya. Ang kanyang kutis, grabe. Malalabanos. Ang puti. Mahaba ang buhok. Matangkad. At talagang mukhang model. Artistahin, kumbaga. At eto pa, bombastic. Ang laki ng wet packs niya. Ilang linggo ang lumipas. Sinagot na ako ni Wonder Woman. Nag-aya yung mga kaibigan ko noon na pumunta sa bar. Inaya ko siya. Total, mag-boyfriend-girlfriend na kami noon. Tapos sinundo ko siya sa bahay nila. Grabe. Nang makita ko siya, ang sexy niya sa damit niya. Tapos naka-shorts lang. Nag-iba ang pakiramdam ko noon. Gusto ko siyang lambingin. Pasok muna daw ako sa bahay nila dahil kukunin lang daw niya yung pouch niya. Walang ibang tao sa kanila kaya eto ako. Hinila ko si Wonder Woman at agad sinunggaban ng halik. Hanggang sa natagpuan ko na lang ang sarili ko na sumisisid na sa kanya. Habang nagsisisiran kami, gumagapang yung kamay ko papunta sa kanyang Mount Arayat. At alam ko namang nagugustuhan na niya yun. Pababa ng pababa yung kamay ko hanggang sa mapunta na sa wet packs niya. Eto talaga yung gustong-gusto kong parte ng katawan niya. Kaya hindi na ako nakapagpigil pa. Ipinasok ko yung kamay ko sa loob ng shorts niya para mahawakan mismo yung wet packs niya, pero
mukhang mali ako ng pinasok. Mali ako ng pasok ng kamay dahil meron pa ring underwear sa nahahawakan ko. Pero ang lambot at ang laki talaga. Kaya ang ginawa ko, tinanggal ko yung kamay ko ulit at ipinasok na sa loob mismo ng underwear. Pero nagulantang ako. Halos wala akong mapisil sa wet packs niya at parang pisngi lang sa mukha ang nahahawakan ko. Kaya hindi ko na mapigilan pa. Nagtanong na ako. Babe, mahiyain ba yung wet packs mo? Kasi nung hinawakan ko parang wala akong mapisil eh. At sumagot naman siya ng, babe, kasi naka-foam lang ako. Yung peking puwet. At natapos ang araw na yon na lumalim ng lumalim ang aming pagsisiran. Pero ngayon, hindi na siya naglalagay ng foam sa puwet niya. At kahit naman kapatagan, yung kanyang wet packs, siya pa rin naman ang pinakamaganda sa paningin ko. At kahit Hokage ako noon, sa kanya na lang ako magiging Hokage ngayon. PS, babae po siya. Legit. Hindi katulad nung narinig ko last week. Maraming salamat po. Ako si Captain Barbell at ito ang aking SPG. As in, Super Bacaner Secret File.